What's up mga bossing? And for today's video, ipapakita ko lang sa inyo yung mga ganap namin sa festivals ng Lapu-Lapu City. Ang Garbo sa Lapu-Lapu. Engine number 2. Diretso na ako dito sa office ng mga boss kasi biglang umulan sa labas. Wala kasi akong pangtakip ng camera natin at delikadong mabasa. Akala ko nga maabutan ako ng ulan sa gitna ng biyahe ko papunta dito. May mga artistang dumating dito. Baka ritualist yarn. Maya-maya mga bossing nag-start na rumampa yung mga festival queen. At sa di inasahang biglang nag-brown out. Naulit na naman yung nangyari sa Agus Indigay Festival namin last month. Habang nag-brown out pa sa loob ng Hopes Dome, lumabas muna kami para kumain. Kasi alam namin mamaya mahirap na lumabas pag nag-start na ang program. Kasama ko din mga tropa ko dito. Shoutout nga pala dito kay Bro Christian sa libre ng milk tea niya. LR mga bossing, naka-Gcash yan. 6 digit ata laman ng Gcash neto. Sana all. After namin kumain, bumalik na kami sa loob. Ayun na naman mga bossing, no nakita ko na dito si Ivana Alawi namin na kumain. Kasama SK officials ng Marigondon. Sheesh! Bago mag-start ang ritual, may kumanta muna. At nagsisigawan na yung mga e-abab na sawi sa pag-ibig. Aray ko. Nanadarama, di gusto ika'y mawala. Ritual Showdown! Let's go! Ayun mga bossing, nung mag-start na yung Ritual Showdown. Ito yung mga ganap sa program mga bossing.
At yung mga bossing, nasa exciting part na tayo. Ang announcement of winners. Ramdam na namin ang kaba neto kung makapasok ba ang festival namin. Pero syempre, kalmado lang tayo dito. 5. At dahil unang tinanggal ang mga consolation prize, kinakabahan na si Ivana dito mga bossing. Contingent number 12. At di natawag ang contingent namin. Syempre, nakapasok na yan sa top 5. Damn! Baka Indigay Festival yan. Contingent number 2. So yung mga bossing no, nung tinawag na ang second place, di namin in-expect na makapasok sa second place. Basta ang bet ko lang na nasa 5th lang kami. Pero nakaka-proud kasi nasa second talaga. Partida pa yan ha. Yung props lang na may lights namin, yung shield at espada lang. Kasi halos lahat mga bossing may pailaw-ilaw na sa costume at mga props nila. Pero aminado naman talaga na nakakadagdag ng ganda yung lights. Siguro kinulang kami sa budget. Naku! Thank you, Mayor. Congrats sa tanda na. Wait, ito ka ba sa costume? Grabe mo na kayo kabaho sa costume. So yung mga bossing no, sa sobrang saya ni Ivana, napapasayaw talaga siya dito. Sana naman next year, baka naman sapat na budget at support sana. Pero sad ang reality talaga mga bossing no, sa ganitong senaryo. Mas marami pang nag-congratulate kaysa nakita nating suporta. Alam nyo na. Pero ikis na mga bossing, tapos na. Panalo na tayo eh. By the way, congrats nga pala sa champion at sa lahat ng mga winners. Syempre, deserve lahat manalo, pero may best of the best talaga. Shoutout kay John Trigilig, bro. Alam ko, puyat na to yung kaibigan ko. Pero congrats pa rin na, pare. No, yes! Yes, sir! Fast forward mga boss, nasa gym na kami ng barangay namin. Agustin, bigay. Ba't parang malungkot na itong tropa natin? Grabe ka talaga, Grande. Ang lakas mo magpapadungkot. Konting victory shots mga bossing kasama ang malalakas na ritualist namin. Turnover of costume ng mga bossing. No? Shoutout nga pala sa owner neto. Sobrang ganda at naging best in costume pa. Okay mga bossing, hanggang dito na lang. I'll see you in my next vlog. Peace out.